for today's video, gagawa po tayo ng bow na pangbuhok. So, ito po yung itsura ng nagawa ko na. Ayan po siya. Ako lang po yung gumawa nito. At ano lang po, kung ano-ano lang po yung naisip kong gawin para dito. So, kung meron naman po kayong ganito, mga ingredients na, things na gagamitin para po gawin to, pwede nyo po itong gawin ngayong quarantine. So, yan, maganda po siya. So, ito lang po yung mga things needed. So, first thing needed is glue gun. Any kind of glue gun with glue stick. Ayan po. So, yan po, glue gun. Any kind of ribbon. Itong mga to po yung gagamitin kong ribbon. Pasensya na po dahil magulo po siya, pero alam niyo na. So, ayan po. Ito po. Ribbon na to. Yan. Blue stripe. Zigzag things. Ito po yung purple dots. Plain small green. And ito pong dalawa. Blue and pink. So, ayan gunting. At saka, ito din po, kailangan din po natin to. Ang clip, kahit anong clip po siya, ganyan po yung magiging itsura na gagamitin ko. Yan. Yan. So, ayun lang po. Tapos, pwede din po kayo kumuha ng pang-design. Ang gagamitin ko po ay itong flower. Nakuha ko po ito sa dati kong biniling bow na nasira. Kaya naisip ko po na gagawin ko na lang din po. Tapos kung meron po kayong lighter, pwede din po kayong gumamit. Pero ako po kasi wala po akong lighter dahil sa quarantine po na wala na po yung mga lighter namin dito. Kaya hindi na po ako gagamit nun. So, let's start making. So, ang una pong gagawin, kukunin ko po itong blue ko, tapos babawasan ko lang po siya. Ayan, babawasan ko lang po siya ng mga dito. Ayan, babawasan ko lang po siya parang ganito. Okay lang po kahit hindi siya Pantay. Ayan. Tapos, next thing to do is, kailangan nyo po ay i-fold siya pa ganito. Pa ganito po. Yan, ganyan po. I-fold nyo po siya ng parang door na gano'n. Ayan. Ang para po ma-fold yun, kailangan na lang po yung inyong glue gun. Pero bago po yun, lalagyan po siya ng design na to. Ididikit ko lang po siya dito. Ayan. Para pong ganyan. Ididikit ko lang po siya sa taas na yan. Tapos, para naman po doon, kailangan nyo po ng glue gun para siya ay madikit. na maayos. So, pitin ko na po ito. At saka guys, kung gusto niyo po, so na lang yung sa inyo. Yung isusuko. Pwede po yun. Ayan, so guys, nagupit ko na po siya. At ang next kong gagawin ay ididikit naman po siya dito. Yan, para kung ganyan, gamit ang aking glue gun na to. Ingat po sa paggagamit ng glue gun. Especially kung bata pa po kayo katulad ko. Yan, nilalagay ko lang po siya. Ayan guys, diba? Nalagyan ko na po siya ng glue gun straight. Tapos ilalagay na po natin ito. Ipantay niyo na lang po siya. Medyo mahirap po ipantay, pero kaya niyo po yan. Dahil kung kaya po, kaya niyo. Ayan guys. Ganyan po. Ganyan na po yung naging itsura niya. Diba guys, maganda siya. Tapos, ayan na nga po, ang gagawin na nga po natin. I-fold po natin siya pa ganyan. Tapos, i-fold po pa ganito. Ayan guys. Pa ganyan po. Para po doon, lalagyan po natin siya ng glue gun sa Gitna. Pinakagitna po. Yan guys, alam na po yun. Tapos, i-fold na po natin yung paganyan.
Guys, ganyan na po yung itsura niya. So, ngayon po, ang susunod naman po ay yung gitna po. Yan, sa gitna. Igaganto nyo lang po siya. Pipichitin nyo lang po pa ganun. Diba yan po? Tapos pipichitin nyo lang po pa ganun. Ayan, ganyan na lang po yan. Magiging ganyan po yung itsura niya. So, lalagyan nyo lang po ulit siya ng glue gun. Sa gitna lang po lalagyan. Huwag niyo po lagyan yung buong gitna, pinaka-center lang po parang ganun. Tapos, i-na-apply po po siya pa ganun. Yan guys, fold lang po. Ganyan. So, naging ganyan na po yung itsura niya. Yan, naging ganyan na po siya. I-fold niyo pa rin po. Nasira, guys. Nahulog yung ano ko. Yan, ganyan. Tapos, the other way naman po. Yan. Ganyan po. Diba yan? Igaganyan na naman po siya. Para maging mas maganda. Yan guys, naging ganyan po. Yan, tapos sa likod po, ganyan ang itsura. Para po doon, iguglo nyo po to. Ayan, at saka yan, iguglugan nyo po yan yung dalawa. Magkabila. Ito po yung para sa akin na yung pinakamahirap na part dahil ang hirap po talaga ng pagpapaganyan niya. Pero, kaya niyo rin po yan dahil kaya ko kaya niya. Kasi dito po, madalas po ako napapaso. Ayan, napasok na nga po ako ngayon. Dito po talaga ako madalas napapaso. Ayan. Guys, ganyan na po yung itsura niya. Diba maganda guys? Tapos sa kabila ganun. So guys, minsan nangyayari po yan. Iguglo nyo na lang po yung ganyan. Patient na lang po. So, yan guys. So far, yan na po yung nagawa ko. So pagkatapos nyo po ito gawin, kailangan nyo po siyang iset aside. Yan, set aside ko po muna siya. Tapos kunin nyo po yung iba. Wala po yung isang ribbon na malaki na maganda na plain pink. Kaya ito na po gagamitin ko. Ibang plain pink na mas maliit pa. Yan guys. So, gupitin ko na lang po ulit siya. Guys, nilulutik ko na po siya, normal. Ayan guys, napalit ko siya. O, diba pa? Nahulog yung ano ko. Guys, nahulog po yung ano ko. Yung lighting ko. Yan, malinaw pa rin naman, diba? Malinaw pa rin naman, okay na yan. Nahulog kasi guys. Ayan. Ang liit. Pop, ang galit. Guys, ang liit nyo. Sayang. Igagawa na ulit ako ulit. Dahil, alam niyo na. So, sana okay na to guys. Yan, okay na. Siguro yan. Sana naman. Guys, okay na po. Hindi po siya napakaliit at hindi po napakalaki. Para naman po dito, kailangan nyo po ulit siyang i-fold pag ganon. Pag ganon. Yan, pag ganyan. Ganyan ulit, guys. Ulit na po yung process na yun. Okay na. Tapos, ulit na process. Yan, madali na po yung gawa. Pareho lang. Normally, pareho. Guys, minsan, pag naiinitan po ako sa hot glue gun, tapos kailangan ko siyang yung gunting po yung ginagamit ko pang sulatin. Sakit, guys, napasok ako. So guys, biglang nakat yung video. Hindi ko po alam kung bakit. Baka dahil po sa storage. Kaya ayan po. Ganito lang po yung ginawa ko. Habang nakat yung video, ginanyan ko po siya. Hindi ko po alam kung bakit yun nangyari. Siguro po, dahil nga po sa storage, baka po full. Kaya ang ginawa ko po ay nag-delete ako ng mga video. Pero ayan nga po, ganyan lang po yung ginawa ko. Diba? Let's go back. Guys, ayan na naman ako. Ito na ako. I'm back. Ayan guys. So, pagkatapos niyo po ganyanin, kailangan niyo po siya. Pareho lang po yung ginawa nung kanina po. So, gawin niyo lang po yung ginawa niyo kanina. Normal. It's normal. Combine gunting. Dami na nangyari, hindi pa kayo naniniwala ngayon, guys. Yan, pangit na. Joke. It's a joke. You know, it's a joke. Yan, guys. Nangyari na yun. Tapos,
Yan, technical difficulties lang. Ayan guys. Ipapagtikit nyo nga lang po. Parang ganyan. Guys, madali lang po itong gawin. Mukha lang mahirap. Pero, Ayusin niyo lang po yung itsura niya. Gamit na po ng glue gun, dito niyo po lalagyan. yan guys. Diba? Ang ganda. Ang ganda pa rin niya kahit normal lang. Yan, naging ganyan po yung itsura niya. Saan ko kaya, kaninong kaya ito ibibigay guys? Hindi ko alam kung kanino ko ito ibibigay. Baka sa pinsan ko. So, gusto ko talaga mag-donate guys ng mga ganito kasi madami akong gamit para makagawa. And hindi naman po ako napakahilig sa mga bow. Yan. Kaya baka i-donate ko na po. Alam mo na guys. Guys, ayan po. May naisip ako kung anong gagawin ko dito. Mamaya akong sasabihin. Yan, ganyan na po itsura niya. Aayusin nyo na lang po. Ayos-ayos. Ayan. Tapos, next thing is, kailangan nyo po yung maliit nyo. Tapos, iikot nyo po siya dito. Para po ganyan. Kailangan nyo na po ulit ng gunting na nandun. O, diba? Ang galing ko na. Ito po siya. So, kung gusto nyo malaman guys kung anong gagamitin yung ginagamit kong pang lighting sa video ko, comment down below na lang po kayo. So guys, ayan. I-cut ko na lang. Hindi po yung video, hindi. Dito kasi video. Kung ito lang po. Ayan, naging maliit po siya. Dapat po talaga maliit. Tapos, iikot niyo po siya dito. Glue gun na lang po ulit. Para po matakpan. Yan guys. Diba, naging ganyan na po itsura. Oh, diba? Ang galing ko talaga. Char. Yan. Tapos ako po, normal lang yung ginagawa ko. Yung easy version. Kukuha po ako ng dalawa. Ganitong dalawa na maliit, napakaliit. Yan, ganyang kaliit po. Dalawang ganyan. Tapos ilalagay ko na lang po siya sa likod. Iguglugan ko po siya sa likod. Yan, dalawa po nga dapat. Kakasabi ko lang. Yan. So, one more. And then, you put glue gun in the top. Pinupa. Yan guys. Ayun na. Diba ang galing? Tapos, ilalagay niyo na siya. Ididikit niyo na lang po siya sa taas. Glue gun ulit. Tapos, dikit ulit. Ayusin niyo na lang po. Oo nga pala guys, hindi po ako nag-vlog yung may kasama akong iba. Yung kasama ko yung pinsan ko, yung kapatid ko. Yung kapatid ko pa sinama ko na. Eto po siya. Tapos yung mami ko po, hindi ko pa po siya sinasama. Isasama ko. Siguro gusto ko din siya isama sa isang video. Yan guys, tingnan naging ganyan na yung itsura niya. Diba? Maganda. Yan. So, gupitin nyo na lang po yung mga excess. Yan guys, ayan po yung itsura niya. Tapos, sunod po ay kukunin nyo na po yung pang-design nyo, which yung akin po ay ito. Gugupitin ko lang po yung
Guys, so ayan na po. Naging ganyan ang itsura niya, guys. Di ba maganda? O, di ba? Pak na pak. Tapos, ito naman po yung ilalagay. Yung same lang po, iguglugan lang po siya dito sa gitna sa likod. Tapos, ididikit lang po siya sa likod, parang ganyan. So, easy lang po yung gamit. Guys, tapos na po tayo sa wakas. Ayan na po yung itsura niya. Guys, ang ganda niya, guys. Guys, ayan na po yung itsura niya. Ayan po, compared dito sa isa. Ano kaya mas maganda, guys? Ikaw po yung mag-isip. Maganda ba, guys? So, sana po nakatulong po to sa inyo. Ito po yung kapatid ko. Bata iyan. Ayan po yung kapatid ko. Maganda ba, guys? So, kung nakatulong po ito sa inyo, please like this video, share with your friends, subscribe, and once you subscribe, click the post notification bell so you will be notified every time I post something new. Bye, guys!